What's up you guys, it's me, Girl Yasa, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano madagdagan o dumami yung subscribers nyo. So itong video na to guys is part 2 to, no, kung paano madagdagan o dumami yung subscribers nyo. So yung ituturo ko sa inyo guys ay app siya. Pero ang pwede nyo lang makuha doon is subscribers, hindi nakasama yung watch hours, subscribers, view, likes, yun yung makukuha nyo. And kung gusto nyo ito malaman, please keep on watching. And before we get started, please subscribe, like and share this video, and hit nyo na rin ang bell button para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang videos. Anyways, let's get started! So yan na guys, so ang app na makakatulong sa atin para madagdagan yung subscribers natin ay ang YouChannel app. So first guys, kailangan muna natin i-install yung app. So punta tayo sa Play Store, then search natin YouChannel. So yan na yung app guys, so tignan natin yung mga pictures niya. Yan. So naman, install na natin. Antayin lang natin ma-download. Na guys, na-download na yung app. So, click na natin yung open. Open na natin yung app. Tapos yan, next lang yan. And basahin nyo din para alam nyo kung paano yung gagawin. Yan, then click finish. Then, sign in. So, ang isa-sign in nyo dyan yung, yung YouTube account nyo. So, yan na guys, nandito na tayo sa app. So, yan, meron tayong campaign, may views, may subscribe and like. So, sa view muna tayo. So, pwede tayo mag-see other. Pwede tayo mamili ng kung anong gusto natin panoorin. Katulad yan, yan yung napili ko. So, meron dyan 118 seconds tapos 96 coins. Tapos, kailangan natin tapusin yung 118 seconds para bibigyan tayo ng 96 coins. So, ang coins ko na pala guys ay 4,255. So, yan, panoorin na muna natin. So, yan na guys. Malapit na matapos. 4, 3, 2, 1.
1. So, yan. Tapos na. So, may makita kayo dyan. Receive 96 coins. So, ang dati kong coins ay 4,255 naging 4,351. So, sunod naman dito tayo sa subscribe. Pwede din kayo mag-see other kung anong gusto nyong panoorin. Yan. Sige na lang yung pindutin natin. So, pindutin natin yung subscribe. Tapos, meron dyan 60 seconds. Yun yung papanoorin mo. 60 seconds ka manonood para bibigyan ka nila ng 210 coins. So, yun guys, antay-antay lang tayo matapos yung seconds. So, meron pa tayo dyang 43 seconds. Tayin lang natin. Guys, tapos na. Pwede na natin siya i-like and subscribe. Tapos, i-hit nyo na rin yung bell button para maganda. Yan. Tapos, return up. Pindutin nyo yung return up sa baba. Yung may color green. Ayan. So, may lalabas na ganyan. Ibig sabihin, subscribe again. Punta ulit kayo sa YouTube na pinanood nyo. Tapos, antay lang kayo ng isang seconds. Tapos, balik ulit kayo sa YouTube channel. So, yan. Makikita nyo na. So, receive 210 coins. So, yan. Madadagdag na naman yan siya sa coins ko. So, pindutin nyo din yung ads pala. Kasi, bibigyan din kayo ng 10 coins. So, sayang yung 10 coins, no? Tip ko pala sa inyo, guys. Huwag kayo agad-agad mag-like at subscribe kasi nawawala siya minsan katulad na nangyari sa akin kanina. Tinan nyo, receive 10 coins. Sayang naman kasi yung 10 coins. Susunod naman, dito naman tayo sa like. Pwede din tayo mag-see other dyan. Mamili tayo kung anong gusto natin panoorin. Yan. Sige pa. See other pa. So, okay na yan sa akin. So, pindutin natin yung like. Then, antayin natin matapos yung 60 seconds para yung 130 coins ay mabibigay sa atin. So, yun guys. Loading is real talaga. So, yan guys. Ads pa lang yun pero gumagalaw na agad yung seconds. So, yan. Antayin lang natin matapos yung 28 seconds para makuha natin yung 130 coins. Ayan na guys, patapos na. 3, 2, 1. Okay, tapos na. So, patagalin muna natin onte. Yan, like na natin. Tapos, turn up. So, yan, receive 130 coins. So, ayaw mag-view ng watch ad video. Piniclick ko, ayaw niya. So, yun na. Tignan natin yung campaign natin. Tapos, mag-campaign tayo. Pindutin yung plus sa baba. Tapos, mamimili kayo dyan kung gusto nyo gusto nyo makuha subscribe, like, or views. O views lang or like lang. So, pipiliin ko yung subscribe, views, and like. So, kailangan kumuha tayo ng link ng video natin. So, punta muna ako sa YouTube channel ko para makakuha ko ng link. Yan.
Tapos, ang pipiliin ko ay itong how to gain para madagdagan yung views. Tsaka, magkaroon din ako ng subscribers and likes. So, yan, copy link natin. Sabay punta na ulit tayo sa You channel. Tapos, i-paste natin yung comment doon. Ay, yung link. Okay, yan. Sabay pindutin add. So, pag 10, kung gusto mo makuha 10 subscribers, pati like, views, ang babayaran mo 2,600. Eh, gusto ko 20 lahat. Eh, kulang pa yung coins ko. Kaya ang gagawin ko, manonood pa ako ulit sa You channel para madagdagan yung coins ko. Para maka-campaign na ako. So, yan. Subscribe yung pinili ko. So, tapusin natin yung 300 seconds para makuha ko yung 450 coins. So, yan guys, antay-antay lang tayo. So, ayan na guys. Patapos na siya. 5, 4, 3, 2, 1. So, ayan na. Tapos na. Pwede na natin siyang i-subscribe and like. So, maya-maya onte. Tagalin muna natin kasi baka mawala. Okay. So, i-like na natin. Tapos i-subscribe. Ayan. Then, i-hit ko na rin yung bell button. Okay, then return up. Pindutin na yung return up sa baba.
Yan. So, bakit ganun pa din? Ang tagal na. Okay, subscribe again. Yan. Painitin muna natin. Pagkagalin. Tapos, balik na tayo sa YouTube channel. Okay, tapos na. Receive 450 coins. So, ayaw talaga mapindot ng watch ad. Bakit kaya? Okay, so dagdagan pa natin. See other ulit. Yan na lang. So, meron tayong 60 seconds. Tapos, ang ibibigay, 210 coins. So, antayin na lang natin matapos. So, yun na guys. Tapos na yung video na pinanood ko kanina. Bale, ang lahat na ng coins ko ay 5,371. So, punta ulit tayo sa campaign para makapag-campaign ako. So, ang pinili ko ulit yung may subscribe, like, and views. Tapos, pinaste ko na din yung link ng video ko. And papalitan ko na din siya ng 20. Tapos, bale, ang lahat ng babayaran ko ay 5,200 coins. So, sakto na yung coins ko dyan. Kasi ang coins ko naman ay 5,371. So, done. Pindutin natin yung done and accept lang natin. So, antayin lang natin na may makapag-subscribe at makapag-views ng video natin at makapag-like. Yes, balik ulit tayo sa YouTube channel. Tignan ko kung may nakapag-subscribe na sa akin. So, ayan, meron na ng 5 tao nakapag-subscribe sa akin at antayin natin na maging 20. Guys, update ko lang sa inyo kung ilan ay nakapag-sub, nakapag-view ng video ko at nakapag-like. So, ayan, may pasobra si YouTube channel ng 2. Lumagpas sa 20 yung nag-subscribe at nag-view at nag-like ng video ko. So, ayan yung mga taong nag-sub sa akin, nag-view at nag-like. So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Okay, thank you YouTube channel sa pasobrang 2. So, tignan naman natin ang aking YouTube channel account kung may nadagdag bang subscribers. Guys, punta tayo sa YouTube ko, sa YouTube app. Okay, yan. Then, yung account ko, tignan natin kung ilan na yung subscribers. So, kanina, 1.9k lang yon. Kasi 1,094 lang yung subscribers ko kanina. So, tignan natin. So, yan, naging 1.1k. Kaya, tignan natin sa YouTube dashboard para makita talaga yung bilang ng subscribers ko. Yan. Search natin yung YouTube Studio dashboard. So, yan, antayin lang natin. So, ayan na. Okay, yung kaninang 1,094 subscribers ko, naging 1,105. O, diba? So, diba 22 lang yung nakuha kong subscribers? Siyempre, may bagong subscribers din ako. Kaya, dumami ng ganyan. So, ayun guys, ganun lang siya kadali. I hope na may natutunan kayo sa part 2 na video na ito. And sana, mag-download din kayo ng new channel para madagdagan din naman kahit papaano yung subscribers nyo. And that's all for today's video, guys. Please subscribe, like, and share this video. And don't forget to hit the bell button for more notifications about me. And kung may gusto pala kayong ipa-request na song cover guys or ipagawa, itanong, comment nyo na lang sa baba. See you on my next video guys. Bye! Thanks for watching!